Sino papalit natin? Mga kalaban mo ba sa bullet? Sino papalit natin? Eh, dalawa na lang kinikalo eh. Kaya kaya niyan. Huwag. Talaga, papahirapan mo kami. Punta na lalaki yun. Eh, sino papalit natin? Ano, mga kalaban mo sa bullet o hindi talaga? Mga kalaban yun. Mamaya, magpapakita sa akin. Mamaya, malalaman. Sasabihin daw niya yung ano ng result ng ano niya, ng CT scan. Sabi niya, sayo, kapag di mo pa i-message siya, kasi kailan daw mag-usap kami ng ano, ng personal. Pero mamaya, malalaman. Kasi kailangan malaman natin para mapalitan agad. Kasi ilang araw na lang, apat araw, limang araw na lang. Pag hindi siya pa pwede, ako na lang. Mas maganda yun. Diba? O sige. Ano lang. Oh my God! Wow! Hi guys! Magandang araw mga kabakal! Sa video to, pag-uusapan natin at magre-react tayo sa video nanlabas ni Badong and the Mammoth kung saan mga kabakal ay sinabi na mga kabakal ni na Coach Badong and the Mammoth na meron nga talagang nangyari dito kay Boss Bullet. At meron na rin silang mga naiisip na gagawin kung sakali nga hindi makakalaban si Boss Bullet dahil sa nangyari sa kanya. Na nahihilo nga at nagpa CT scan pa dahil sa mga nararamdaman niya at sa training na pinagdaanan ni Boss Bullet. At sinabi mga kabakal ni Coach Badong na pupunta raw si Boss Bullet kay Coach Badong para sabihin yung resulta ng CT scan. Kaya napatanong mga kabakal itong si Coach Badong kung bakit hindi na lang daw i-text sa kanya yung result ng CT scan. Bakit kailangan pang pumunta? Pwede naman siyang magpahinga na at i-text na lang kung anong resulta. Pero nag-insist mga kabakal itong si Boss Bullet na pupunta raw talaga siya kay Coach Badong sa ground and pound para makapag-usap ng maayos. So, nakakaramdam ako mga kabakal na itong nangyari or possible yung resulta ng CT scan ay possible hindi maganda. Kasi nga naman, even si Coach Badong ay nagtataka, bakit hindi mo na lang i-text sa akin ng resulta at magpahinga ka na lang. Pero pupunta pa rin daw si Boss Bullet. So, wag naman sana, pero malakas ang kutob ko na baka ay hindi maganda yung resulta ng CT scan at kailangan na niyang hindi lumaban. Kaya nga naman, nag-usap mga kabakal si Mammoth at si Coach Badong kung sino yung posibleng pumalit kay Boss Bullet kung sakaling hindi siya makakalaban. Pero bago tayo magpatuloy mga kabakal, i-share ko po sa inyo ang clip ng video kung saan dito makikita nyo at malalaman ninyo kung sino yung papalit kay Boss Bullet kung hindi na siya okay. Pero kung gusto yung panoorin ng full video, pumunta lang kayo sa YouTube channel, Badong and the Mammoth. So mga kabakal, ito po ang clip ng video. 5 minutes pa lang! 5 minutes pa lang! Yun, daya mo ako eh! Tignan mo. 3 minutes ka eh! Ikaw nag-set nito eh. Grabe ka? Oo. Ito mo, may 3 minutes ka pa oh. Di ba? Punta pa po 3 minutes? 2 minutes lang. Nakapatabag na ako sa 5 minutes? Hindi championship to! Isubiso fight lang to! 3 rounds lang ang laban. Pero training ko, pang championship 5 rounds. Alam niyo nakakabangan. Panuhin niyo sa December 6. May babaksak. Bakaan na. Baka na. Yung si Mammoth. Usapan na namin 5 rounds. Eh, yung time niya, meron pa siyang 3 minutes. Ayan o. Meron pa siyang 3 minutes na time. So, bunga pa na agad. Hindi naman daw championship ang laban niya. Hindi niya alam. 10 minutes yung sinet ko sa kanya. Eh, sinet niya ng 5 minutes. Pinalitan ko ng 10 minutes. Nagre-reklamo na ang tagal daw. Kasi siyempre sinasubukan ko lang yung hanggang saan yung hangin niya. So ngayon guys, nakaano kami? Naka bali mga 20, almost 30 minutes kami dire-diretso, walang pahinga ngayon. Tapos nagbobola pa si Mammoth. Bobola siya 5 minutes, so 35, tapos shadow box. Loosening niya 5 minutes, bali 35 minutes siya, dire-diretso, walang pahinga ngayon. So nakita ko na yung condition. So, siyempre, malayo-layo pa yung laban. Sa linggo, kulang-kulang isang linggo na lang, 6 days na lang yung laban niya. So, nakita ko na yung kondisyon niya. Ano? Ang ingay mo? Sino papalit natin? Mga kalaban mo ba sa bullet? Sino papalit natin? Eh, dalawa na lang kinig. Kaloy, kaya-kaya niyan. Huwag. Talaga, papahirapan mo kami. Punta na lalaki yun. Sino papalit natin? Ano, mga kalaban mo ba sa bullet o hindi talaga?
Makalaban yun. So, mamaya, magpapakita sa akin. Mamaya, malalaman! Sasabihin doon niya yung ano ng result ng ano niya, ng CT scan. Sabi niya, sorry, kapag di mo pa i-message sa akin, kailan daw mag-usap kami ng ano, ng personal. Pero mamaya, malalaman. Kasi kailangan malaman natin para mapalitan agad. Oo. Kasi ilang araw na lang, apat araw, limang araw na lang. Eh, pag hindi siya pa pwede, ako na lang. Kus maganda yun. Diba? O sige. Kus kaloy, kus badong na lang. Kaso? Okay po ulit. Tahinga mo na, kus badong na lang. Sorry guys. Paalam natin agad. O siyempre. Para pa talaga. O sige, sige. So yung guys, hindi natin alam kung papayagan ako ng gabi. Na pumalit. Pero exhibition lang naman yan. Possible yun. Na ako ang pumalit. Ngayon, diba? So comment lang kayo dito kung gusto niyo. Kung hindi po pwede si Bullet, ako pa ang substitute. Ako lang naman ang insayado dito eh. Kasi ako laging kaya training nila. Saka siyempre, jiu-jitsu ako. Ako laging karol nila. Pero alam ko kung ano yung condition. So yan, mga kapag naman mga kamamat. Dito na lang. Pakpaka na. Narinig nyo naman mga kabakal. Si Coach Badong na lang daw ang lalaban. Kung sakaling hindi na pwede si Boss Bullet. Hindi nga naman magandang... alam mo yun, hindi nga naman tututol yung maraming tao dito. Kasi isang magandang idea yan na ang pumalit sa pwesto ni Boss Bullet ay si Coach Badong. Nabanggit naman mga kabakal ni Coach Badong na siya daw yung ensayado. Isa rin siya sa mga ensayado dahil nga naman araw-araw din nakatraining nila itong si Coach Badong. Alam yung galawan at syempre naman yung nagbigay ng strategy sa gagawin nila sa laban nila sa 3 versus 3 ay si Coach Badong. Kaya pwede daw siya. Yun nga lang ang tanong ni Coach Badong ay kung papayagan siya ng gab. I do believe papayagan siya ng gab dahil unang-una mga kabakal, ang alam ko meron pang license itong si Coach Badong. At parang si Kaloy Baduria lang, di ba? Tandaan niyo ba si Kaloy Baduria? Retiro na si Kaloy Baduria pero lumaban uli. So same din naman kay Coach Badong, kahit retiro na siya, pwede pa rin naman siyang lumaban. At para sa akin mga kabakal, kahit nakakalungkot isipin kung sakali mang hindi makakalaban si Boss Bullet dahil sa hindi magandang resulta kung sakali lang, ay maganda nga naman na ang pwedeng pumalit sa kanya since naman na gusto ni Coach Badong ay si Coach Badong. Para makita natin mga kabakal, yung kakayanan ni Coach Badong sa pakikipaglaban. Kasi wala na akong maano eh. Wala na akong makitang videos nung mga laban ni Coach Badong dati. Wala akong nakikitang mga lumulutang na mga laban niya before. So ito'y magandang opportunity para makita natin kung gaano nga ba kagaling si Coach Badong. Lalo na ano ba ang kanyang technique, diskarte, ano ba ang gagawin niya? Siya ba ay mag-MMA? Siya ba ay more on striking? So magandang ano to? Magandang idea. Kung papayagan daw ng gab, yun ang pinaka iniisip ngayon ni Coach Badong. Pero I do believe papayagan naman yan. Unless na lang siguro kung wala siyang lisensya, kung mabadaliin yung lisensya niya. So parang ganun lang. Pero sana naman ay meron pang lisensya itong si Coach Badong, lalo na siya ay licensed coach. Kasi kapag kayo ay kukuha ng endorsement letter galing sa coach, ay si Coach Badong po yung kadalasan nagpapadala ng endorsement letter sa gab. So I do believe papayagan siya. At ano ang inyong opinion dito mga kabakal? Tama ba na ang pumalit sa 3 versus 3 kay Boss Bullet kung hindi makakalaban ay si Coach Badong? Or meron pa kayong ibang naiisip bukod kay Coach Badong? Kasi sabi nga naman ni Coach Badong sa kanyang video na in-upload, mag-comment kayo down below kung gusto niyo raw siyang makitang lumaban or kung gusto niyo raw na siya yung pumalit kay Boss Bullet kung sakaling hindi pwede si Boss Bullet. Pero sa akin mga kabakal, ako na magsasabi, yes, 100% yes, dahil gusto kong makita ang kakayanan ng coach, ng champion na si Mamot. At siya mismo ang nagbibigay kasi ng strategy. Ano ang inyong opinion dito mga kabakal? I-comment you down below para malaman natin at makarating sa kanila. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, Captain Barbell. Maraming salamat sa inyo. Salamat sa iyo. Salamat po. Hi guys, gusto ko po magpasalamat sa ating mga premium subscriber at i-shout out ang kanilang mga pangalan. Sila po ay ang mga solid kabakan natin na nag-join sa ating channel. Meron pong join button sa tabi ng subscribe button para makatulong po kayo sa ating channel. At maraming salamat po sa inyo sa suporta ninyo at shout out po sa inyong lahat.
bye, bye, bye.